si Bisayan Basic Vlog. Dito kami sa part ng vloga ko. Hindi pa ako tapos doon maglinis sa taas. Kaso lang talagang tuwing alas 2 sa schedule kami rito bumaba. Ayun sa likod ko siya, oh. Kung tutuusin guys, yung mga yung dito sa park, dito sa rad. Hanggang ikot-ikot lang kami, pero ayan, mabawal daw pumasok, pero may sampay, oh. Ayun, yung may mga cordon guys, yung nila, yung mga inuupuan dapat yan ng alaga ko, ina-exercisean niya. Ayan, oh. Puro may mga cordon. Saka andun sa kabila. Hindi ka pwedeng pumasok dyan kasi binawal nila. Alam mo naman dito sa Hong Kong, pag bawal talaga. Kaya ayan, ikot-ikot na kami rito. Hindi pwede siyang gumamit ng mga pang-exercise. Ayan, alaga po. Pag ganyan lang siya. Hindi pa nga ako tapos sa trabaho ko sa taas. Ang dami kong gagawin. Nagyaya na yung na kami, yung parang pinaalis na kami ng matandang lalaki. Sabi, bumaba na kayo. Ayaw ko sana pa bumaba, gawa ng dami ko talaga gagawin pa doon. Ang sala pa, hindi pa ang dami yan, nagkukuhit yung amo. Ang gabi, pinakita ang alikabok. Kaya talaga hindi ako naglinis 1 week, gawa na nagpintura nga ako. Nakita niya. Kaya bawal daw ang cellphone, pero pwede ba yun? Lang yung sa gabi mag-ano lang ako sa inyo guys, yung ko lang kayo, mabalikan ko kayo. Ko lang yung playlist ni Baby Ruby para tuloy pa rin ang ligaya. Tsaka hindi ako ngayon gawa kahapon, hindi rin ako pag-video, gawa na doon na kami sa park, tapos bawal magtanggal ng mask, gawa na may pulis na nadaan, tapos yung iba nakasigilyan, hindi pwede tanggalin ng mask, nag-video ka pa kung nakamask ka lang naman, kaya wag na. Kaya kapon, wala akong video. Akong taba ko na, wala kasi akong ginagawa, kundi lamamon guys. Ano ba ito? Taba ko na. Ito ayaw ko kaya ayaw ko talaga ayaw ko pa magbukbang ng hindi prutas, kasi pag nagmukbang ako, nananaba ako. Pareho kahapon, ang dami kong kinain na macaroni salad, ang tamis na kung ko na na naman ako nito. Tataba na naman ako, laki ng mukha ko. Sayang yung yung pag-keto diet ko, bago balik na naman ang katawan ko. Tapos yung may pa ako doon guys, may Valenciana pa ako doon, tsaka macaroni salad, tsaka bagoong. Bago ko yun, yung imumukbang ko yun, pero talaga naman pag after 1 week yun, talagang lulubong katawan ko nito. Kasi gawa na, diba yung iba hindi nananaba ako, ang bilis kong tumaba, kaya kung tutuusin, iwasan ko yung mga matamis na yung mga salad, gaso lang siyempre masarap. Ayun yung alaga ko, nag-ipit-ipit ako, gawa na siyempre na mahaba na yung buko na sa mata ko. Siyempre nagtatrabaho ako kanina, sabi maganda raw, sabi ko kayang ginanda nito para kung pero pauso sila pauso ako guys. Ganyan lang kami, naka-schedule na talaga yun sa kanya. Tuwing alas 2 nandito kami sa park, hanggang kami rito. Kung gusto yan, minsan nakit kami alas 3, pagdating ka agad doon, ko siya yung yung ihi niya, susukatin bago may paliguan ko na siya. Tapos pagkatapos ligo, ayun na, na kaagad yung luto na naman. Pero ang dami ko pa doon nakatambak, nakikita yun ang matandang lalaki, ang trabahoin ko yun, nandun siya. Ito guys, tingnan nyo yung
ano ko, yung ginawa kong bag. Lagay ng ano niya, ng urine bag niya. Maraming natutuwa dito sa gawa ko na to kasi akala mo lang, hinamay ko lang siya. Akala mo ano lang siya guys, yung kung pangyawa mo ko nga lang mo chikitsing lito Mua huli nga ko ay taktay ko di kadiyaw niya. Kanina ko raw sinasabi ko sa kaibigan ko na ako gumawa nitong bag. Kaya huwa, may hamya. Okay daw yung gawa ko. Tingnan mo naman nakaano siya ito. Mahaba sa loob yan, kaya tingnan mo, hindi halata na dito guys, sa ibang mga matanda makita mo may bag, di ba, nakakadiri, pero ito tingnan mo naman guys, ang gawa ni Bisayan, lahat sila natutuwa dyan sa gawa ko, maski yung mga kaibigan niya hindi halata. Kaya pag may mga bisita kami guys na pupunta sa bahay, pinapasuot ko kaagad yun sa kanya para hindi halata ng mga bisita o mga kagaya ng mga nurse na may na may urine bag sa, akala lang siguro nila akala nila bag, kagaya dito minsan nagkukwentuhan sa rito sa park, hindi alam na may urine bag siya, di ba? Maganda tingnan kaysa yung nakikita ako kasi kagaya ng isang araw may nakita akong matanda na nasa bus, naku Diyos ko, ang ihi yung ganyan, nakaganon siya. Tapos yung makikita mo kung ano talagang kulay ng ihi. Ay at least ito, kung may baga, hindi siya halata, di ba? Mabongga. Ngayon, nga sila na, kasi dati nung dinatnang ko dyan, yung bago ako rito, ilang araw pa lang ako, mga 3 araw, nakita ko, plastic ang nilalagyan nila. Plastic na kulay brown. Ginawa ko. Ano yan yung pag naghuhugas ka ba ng plato, nilalagay dito sa braso ba, yung parang parang panaki ba pa nagluluto ka na hindi matalsikan. Ang ginawa ko, ginunting ko, saka tinahi ko sa kamay. Ayun, nung tuwan-tuwa ang matanda, ayun, doon nagsimula na gustuhan ako ng matanda. Kaya tuwang-tuwa ang matanda kasi may bag siya, sabi niya. Hinahanapan ko nga yung parang dumikit ba na hindi talaga kung pagbatunis kasi pangit. Naghahanap pa rin ako dyan ng pangpadikit na para hindi talaga pa siya Kaya nung makita ng mga anak, tuwang-tuwa sila sa ginawa ko. Simula noon doon nila ako nagustuhan, pero ngayon ang kulit ng matandang lalaki, sinumbong ako sa manugang na wala daw akong ginagawa pag nagluluto ng konji, ng lugaw. Cellphone daw ng cellphone, kaya daw ang lugaw ko raw nadudurog. Gano'n naman talaga pa nagluto ng lugaw durog na durog gusto pala nila yung bigas buo pa. Ayun, doon ako sinumbong kasi cellphone daw ako ng cellphone, kaya sabi ni Ma'am, tigilan ko kasi cellphone ko. Magtrabaho daw ako. Okay lang. Pero tayo ayaw mo ko nga lehole nga alaga ko, ayan. Kanina nagre-reklamo sa yung hikaw niya, inayos ko. Kaya ko nga pailit tayo ayaw mo yan, nahay ka ako kayo sakit daw ng tainga niya. Paano ang tainga? Sabi ko, ang taka ako, ang hikaw niya, may dugo yung pala, lumagpas yung hikaw niya rito. O, andito siya nagumuha, imbis ko sa butas. Tapos, nagreklamo sa masakit daw ang tainga. Yun, paano hindi siya sakit? Kaya gusto may sugat na. Yun, inayos ko, tuwa. Mga kunting mga kunting bagay lang natutuwa tong alaga kung babae. Ang makulit dito ang lalaki kasi bingi. Kaya tingnan mo, sinumbong ako sa amo ko, sa manugang. Tuwan-tuwa pa naman ako kagabi at pagdating ko may cherry sa lamisa. Sabi niya, saka akin daw yung cherry. Makakainin ka pala bago pagsabihan ka ko. Hindi pa ako nagsabi na, hindi pa ako naghikab. Ayun, hindi siya tumigil sa kakabunganga sa akin. Pero hindi naman siya galit. Kaso lang lang siya yung
Ang dami yan sinabi na ganun-ganun daw, mga mali daw yung lagay ko ng diaper, pati diaper susa. Pero ang matanda nito nagsasabi talaga na konching daw ako, hindi malinis kasi pagdating ko rito noon, ang ulo niya pag sinuklay mo nagsishower ng balakubak. Tapos yung mga kamay niya, pag sinuutan mo siya ng pantalon, naglalaglagan yung dry skin. Tapos yung sa paa niya, sa may kuko, nagbabalat yan. Pero ang ginawa ni Bisayan, kasi siyempre, alaga mo, ikaw ba matutuwa ka bang alaga mong ganon? Ang ginawa ko, kinuskus ko ng kinuskus, ngayon kaya tuwang-tuwa siya. Tapos nag-request ako ng lotion na maganda, kaya ang daming lotion. Ngayon tuwan-tuwa na siya, pag hindi mo siya na lotionan, na ano na siya, nagre-reklamo na. Diba guys, ganun tayo guys. Kaya ang mga alaga ko, minamahal ko yan, kaya iniiyakan ko yan kasi pag ano, mahal ko sila. Kumbaga parang tinuring mo silang mga sa alaga ko dating mga bata, tinuring ko silang mga anak, mga pamangkin. Tapos ito rin tinuring kong magulang. Kaya ganyan. Paano guys? Ayan. Hanggang dito na lang muna. Wala kasing mai-content guys. Kaya ganito gawa ng kalukuhan si Bisayan Daisy. Nag-ano tayo para may mai-content lang guys. Kasi wala talaga. Nag-day-off ako kapo. Wala akong nagawa i-content. Alangan naman masayang isang 1 week ko na walang content. Kaya ito guys, kahit walang kabuhay-buhay guys, gagawa tayo ng may buhay. Diba guys? Ayan o, tingnan mo siya o. Ang dati ko lang kasing alaga, makinis ang mukha nun. Parang kagaya sa akin, makinis. Pero ito maraming ano siya, yung marami siyang pikas. Pero hindi ito hindi ito bingit, tsaka hindi ulyanin. Pero dating alaga ko ulyanin yun, tsaka bingit. Pero ito, kaya hindi mo hindi mo masabihan ako mga gawa na siya, yung hindi sa malimutin. Paano guys, muli ito na si Bisayan Daisy Vlog na magpapaalam na muli, nakaraos sa isang content po ngayon. Kaya salamat, nakagawa ng pang-upload. Muli ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na babu, bye-bye, babu. Sige guys, nag-ano alaga ko. Babu, bye-bye.